My name is Blessy Bautista po. Si Haima, sir, developed by Mazda. So yung meaning ni Haima is Hainan China and yung MA is Mazda. So 15 years na po siya sa Philippines, last January po. Si Haima V70 po, sa price niya na dating 1 million, meron po kaming promo ngayon na 799 na lang. Tapos meron po siyang 4 months free amortization. So si Haima V70 is naka-turbo na po siya, 1.5, naka-keyless, naka 6-seater with leather seat and sunroof sa 799 na presyo. And yung legroom niya medyo hindi siya masikip. Then yung captain seat, nagbibigay siya ng relaxation, sir. Kasi nabebed naman siya. Para kang sir, VIP na yun pa, VIP na sobrang comfortable. Sa likod, sir, mapo-fold mo siya dun sa likod na flat. Pwede kang maglagay ng mga maleta, balikbayan box, ganyan po. Pwede po kaming cash and installment, sir. Tapos, yung pong down payment, 60,000 po. Tapos, meron po siyang free 4-month amortization, sir. Subject for approval po yun, sir. Yung after sales po, yung nabibigay ni Laus is yung LGC Cares po. 24/7 po siya. Worth of 32,000, sir. Yung LGC Cares po, like pag nasiraan ka sa labas, makokontak mo kami 24/7. Yung towing, ganun po. Service na kapag nasiraan ka sa labas, sir. Makokontak nyo kami through FB page, sa personal page ko po, and sa number ko po. For more inquiries, you can contact me in 0918-854-2945.